Good morning po sa mga viewers natin dyan. Happy Sunday po sa inyo. Yes, maingay kong anak. Actually, magsisimba. Oo, magsisimba kami ngayon ng anak ko. Sunday ngayon eh. Ayan o. Nak, hi anay, nak, hi. Dali na, hi. Adi mano. Hi. Hi anay, gwapo. Gwapo o. Magsisimba muna kami ng anak ko ngayon. Sunday at saka nagkaroon kami ng free time. Ayan. So, punta na kami ng simba. Ha? Wait, anay, wait. Wait, kay may dapa. Wait, anay. Flowers. Oh. Ano si Siring? Thank you. Ha? Thank you. Thank you, ya, ha? Maki-flower kasi anak ko eh. Pag nadaan kami dito na may bulaklak, nangihingi kami. Kahit isa lang, okay na sa kanya. Yan o. Nak, hanan flower. Ayan, so kayo dyan guys. Kung anong kasasiyan ng mga anak natin, yun na lang ibigay natin. Wala namang masama dyan eh. Hindi naman yan kabawasan ng ating pagiging ina sa kanila, 'di ba? As long as they're happy at saka napahalagahan natin sila, kahit single mother lang tayo, okay lang yan. As long as kaya natin. Hindi man sa pera, pero sa physically na pangailangan nila. Tulad ng atensyon, okay na yun guys. Kaya huwag niyong iwawaglit yun sa kanila. O, sige na, anak. Kap na. Let's go na. Mama. Para makapunta ng simbahan, sasakay tayo ng tricycle. Okay. Sit down. Usog, anak. Good morning, ya. Good morning. Sige nga tala po kami ng simbahan. Mama. Yes. Cup. Opo. Ayan yung flower niya, guys. Oh. Mahilig lang talaga siya sa bulaklak na ganyan. Mama. So, yes. Ragas. Right na tayo. Papunta sa simbahan. Ayan, o. Dahil Sunday ngayon, so magsisimba tayo. Ayan. Tanggalan hat na. Tinalian ko lang siya ng buhok, guys. Ayan. Dahil curly kasi yung hair niya. So, natali ko lang yan. Mama. Yes! Ragas angkla. Kung ano talaga makita nito, magsasalita ng magsasalita. Mama. Yes! Pa. Ayan, guys. Yung buhok niya. Sorry. Dito na tayo, guys. Thank you. Come here, Nana. Come here na, dali. Oops! Wait. Hello. Maglimisa na, anak. Ayan, guys. Yung simbahan namin. Ayan. Tara. Pasok tayo na. Dali. Simba na kami ng anak ko. Ang papagad na kita na. Ayan, guys. Sa loob. Sit down. Magsisimba na tayo, guys. Mag-start na rin yung misa. Konti pa lang yung tao, pero maya-maya dadami din yan. See you. God bless you, guys. Happy Sunday to all of you. Nak, babayan dali. Bye-bye. Guwapo, guwapo. Flower. Guwapo, anay. Guwapo. Oh, smell ng flower. Bango. Flower.